po mga mamamayang, andito po ako ngayong hapong ito dahil ipapakita ko lang po sa inyo ang pagluluto ng imitation meat crabs na may veggies. At ito na po ang mga ingredients sa aking lulutuin. Unang-una, imitation meat crab, cauliflower, broccoli, carrots, squash, red bell pepper, garlic, onions, tsaka nor cubes na dalawa ang gagamitin ko. Gagamit din po ako ng olive oil at tsaka asin dito sa aking lulutuin. At ito na po, uumpisahan ko na pong lutuin ito. Ngayon po ay maglalagay na po tayo ng cooking oil sa ating kawali. Tapos paiinitin lang po natin. Ngayon po na mainit na ang ating mantika ay pwede na po nating gisahin itong bawang. At agad po nating isusunod ang ating sibuyas. Ngayon po ay ilagay po natin yung ating kalabasa. Hahaluin po natin to. Ngayon naman po ay maglalagay po tayo ng konting tubig para maluto yung ating kalabasa. At ngayon po ay ilalagay po natin yung ating beef cubes. Ngayon naman po ay tatakpan po muna natin to para maluto yung ating kalabasa. Ngayong luto na po ang ating kalabasa ay isusunod na natin ang carrots. Haluin po natin to. Ngayon po ay atin na pong lalagyan ito ng konting asin. Ayan, kasi dalawa na po yung beef cubes na nilagay ko. Baka po masubrahan siya ng alat. Kaya titikman-tikman po muna natin. Ngayon naman po ay isusunod na natin ang ating cauliflowers. Hahaluin po natin to. Ngayon naman po ay isusunod na natin ang ating broccoli.
Hahaluin lang natin to. Ngayon po ay pwede na nating ilagay ang red bell pepper. Tapos hahaluin lang natin to. Ngayon po ay pwede na nating ilagay ang ating imitation crabs. Hahaluin lang natin to. Ayan na po mga mamamayan, luto na po to siya. Tapos papatayin na lang po natin yung stove. At hahanguin ko po ito. Ayan na po mga mamamayan ang ating imitation crabs na may veggies. Sana po ay mag-like at mag-subscribe kayo. Ito po ang inyong ate mayang na nagsasabing mabuhay.